day and welcome back to my channel Love Life. My name is Carla, your home-based nanay, at in this video, pag-uusapan pa rin natin ay Shopee or ang pagbebenta ng groceries sa Shopee. In my last video, na-mention ko yung mga advantages of selling groceries on Shopee. Para maging transparent tayo, nag-prepare naman ako ng video ng mga disadvantages or yung tinatawag na cons of selling on Shopee or selling groceries on Shopee. So, I have here, then in my list, hindi ko to pin-repair para i-discourage kayo na gawin itong business, pero para sa mga gustong gawin itong business or interesadong magbenta ng grocery sa Shopee or in any other platform, para lang maging aware kayo at malaman nyo to ahead, para maging prepare lang din kayo. So, I have here 10 on my list. We'll start with number 1. Number 1 is yung fees and charges. When we started on Shopee over 3 years ago, at ang binibenta pa namin ay mga alkansya, wala pang bayad sa Shopee, wala pang kaltas si Shopee, wala pang binabayaran maski ano sa Shopee kahit magsa-start ka pa lang. So, that time, kung let's say 100 pesos yung binibenta mo, yung price ng product mo, 100 pesos mo talaga yung 100 pesos na buo talaga yung makukuha mo. Pero ngayon, syempre, kailangan din ni Shopee na ma-maintain yung platform, maintenance, development, mga ganyan. Tapos, yung syempre, pasahod sa mga tao, advertising, promotions, yung mga pa-discount. So, syempre, kailangan ma-cover yung mga expenses na yan. So, understandable na meron talaga silang fees and charges. So, yung mga fees and charges habang tumatagal ay palaki ng palaki. Yun yung napansin ko din. So, alam naman yan ng mga dati ng mga sellers. At yung basic na china-charge ni Shopee ngayon ay una yung transaction fee or yung 2.24% na transaction fee based on the buyer's payment. Sa buyer's payment yung basis nito, hindi siya dun sa total na binili. Dun sa buyer's payment po tayo. That's 2% plus VAT. Kaya naging 2.24%. Tawag doon is transaction fee. There's another one, yung commission fee. Ano lang to, hindi ko alam kung may isang buwan na tong na-implement, additional 1% na commission fee. Again, based on the buyer's payment pa rin. So, basic na charge ni Shopee ay 3.24%. So, whether nag-start ka pa lang or matagal ka ng seller sa Shopee, yun talaga yung basic charges. Yung mga ibang charges, like kapag nag-join ka sa mga campaigns, ayan, yung mga Shopee ads, mga ganon, additional charges pa yun or additional expenses on the part of the seller. Pero yung 3.24% automatic na po yan based on the buyer's payment. So, ayun, yun yung first one natin. Number 2 naman ay meron syempre yung terms and conditions. So, dito sa mga terms and conditions na to, kailangan nating mag-agree at mag-comply. Otherwise, posibleng ma-delete yung mga produkto natin, maban yung account natin, or totally ma-deactivate yung account natin. Syempre, sayang naman pag ganun, di ba? Naghirap ka na, tapos ma-delete lang. So, we have to comply with the terms and conditions. Hindi natin pwedeng gawin kung ano yung gusto natin. Ay magbenta ng mga kung ano-ano. Syempre, meron ding mga prohibited items, mga ganyan. May mga limitations din. So, yun yung number 2 natin, terms and conditions. Number 3, repetitive yung gagawin mo. So, kung gagawin mo to as a business, maganda ka na dahil paulit-ulit mong gagawin yung proseso. Kung makareceive ka ng order, i-arrange mo yung shipment, ipapack mo, fulfillment, i-ship mo, maghintay ka ng kita, mga ganon, sumasagot sa mga chat inquiries, mga ganon. So, yung mga yan, paulit-ulit mo yung gagawin every now and then, every day of your life, ganon. So, in our case, yun talaga yung ginagawa namin on a daily basis. So, parang naging parte na talaga siya ng buhay. At kasi ito yung pinagkakakitaan namin. So, live with it, sabi nga nila. Kaya, ayun. So, dapat prepared ka na gawin mo to on a regular basis. So,
parang i-ready mo na yung sarili mo na, ito na yung gagawin ko on a daily basis. Normally, daily basis yan. So, number 4 naman is competition. So, in my case, since groceries yung mga binebenta ko, ang pinakamatinding competitor, syempre, yung Shopee Mart. So, yung Shopee Mart kasi nandiyan na lahat ng mga, yung mga produkto. Syempre, malaking shop yan. Unlike sa shop ko, ito maliit lang. Tapos, ilan lang yung mga produkto. Tapos, yung mga maliliit na items lang. Hindi naman yung mga naglalakihan ng mga bundles or package or packs. So, ayun, medyo natatalo doon. Pero anyways, gawin mo na lang yung best mo para masatisfy si customer, para magpabalik-balik siya sa'yo. So, kailangan ma-maintain mo pa rin yung customer satisfaction. So, i-prepare mo yung produkto, i-pack mo ng maayos, i-fulfill mo ng maayos. At syempre, kung ano yung in-order niya, yun dapat yung isi-send sa customer, magbigay ka ng magandang customer support, customer service, yung mga ganun. Daanin mo na lang sa ibang bagay kung hindi mo naman, mahirap naman talagang talunin si Shopee Mart. So, ayan. So, ngayon kasi marami na ring sellers ng groceries sa Shopee. Nung nagsa-start pa rin ako, marami na. Pero ngayon, mas marami na siya. Kasi, syempre, kailangan din kumita ng mga tao at naghanap sila ng, tulad ko, naghanap ng paraan para kumita. At ito nga, nag-land lahat sa pagbebenta ng groceries. So, at this point, marami na talagang sellers ng groceries sa Shopee. Kaya, be prepared for the competition. So, number 5, waiting time para makuha yung kita. So, syempre, from the time na may mag-order, hindi naman pagka-place ng order, makukuha mo na yung kita. So, dadaan pa yan sa isi-ship mo siya kinabukasan, i-drop off mo siya, or the following day, mga ganyan, i-ship pa, dadaan pa yan sa courier, dadaan sa delivery, tapos dadaan pa yan sa Shopee guarantee. So, may mga ilang araw, more or less 1 week, mga ganun siguro, bago mo makuha yung kita mo sa Shopee. So, merong waiting time. Hindi agad-agad nakukuha yung benta. Di tulad kapag may sari-sari store ka or may grocery store ka, pag inabot mo kay customer, bayad agad. So, hawak mo na agad yung kita mo. Pero dito, meron talagang waiting time. So, number 6 tayo, kailangan mo mag-provide ng mga supplies lalo pa pagdating sa packaging. So, kailangan mo ng mga packaging tape, mga karton, bubble wrap, mga cling wrap, mga ganun, mga plastic. So, syempre, mga supplies like scissors, mga ganyan. Scissors, tape dispenser, yung thermal printer and thermal paper, depende yan kung sa courier mo or dun sa branch na magsaserve sa'yo. Kasi hindi siya in general. Yung may mga branches pa rin na nagbibigay ng free waybill. Kasi yung waybill, yun yung sticker na ididikit mo per order or per parcel. So, in our case kasi meron na kaming thermal printer. Nabili namin siya months after naming mag-start na magbenta ng grocery. So, kailangan mong mag-provide ng mga supply. Syempre, shoulder yan lahat ni seller. Number 7, rating. So, for every order, syempre, nire-rate. Hindi naman pala lahat. May mga buyers na magre-rate sa atin based yan sa produkto, based yan sa service mo, based sa packaging. So, overall, i-rate ka ni buyer sa mga sa order niya. So, makikita ng mga ibang buyers in the future or dun sa mga prospect buyers in the future na magbabrowse ng shop mo or ng mga products mo, yung rating na naka-post galing sa naging customer mo. Kung satisfied ba siya. So, the highest is 5, lowest is 1. So, meron talagang, expect na meron talagang buyers na mahirap i-please. Kahit ibigay mo na lahat, ibigay mo na yung best mo, ibigay mo na yung puso mo para lang mag-fulfill yung order. Minsan, hindi pa rin yung sasapat. But then, isipin na lang natin na mas marami pa rin mabubuting buyer online or mabubuting buyer na ma-encounter sa Shopee. Hindi lahat ganon. Ilan lang naman yung medyo, yung tinatawag nating kamoting buyers sa mga platform. So, normal lang naman yung mga yan. Get used to it. And, makaka-encounter kayo ng mga buyers na
hindi ganun okay, hindi ganun kadaling i-place. So, expect nyo na yan in the future. Number 8, kailangan talaga ng inventory management. Dito, kung minsan, sumasablay talaga kami. Kung minsan kasi, hindi namin na-monitor all throughout yung inventory. Minsan kasi naglalagay kami sa tindahan, minsan nakakalimutan ko siyang i-deduct sa sa stocks. Minsan syempre kumukonsumo kami paminsan-minsan ng mga items namin. Nakakalimutan ko siyang ibawas sa Shopee. Minsan may mga damage items din na dumarating, na ilalagay ko or na-add ko yung total quantity delivered, hindi ko na ibabawas yung mga damages. So, yun, nagkakaproblema kami kapag merong order, tapos kulang yung hawak namin, kailangan pa namin pumunta ng palengke kung wala na talaga kaming hawak dito, wala na kaming hawak na stock. So, kailangan talaga ng inventory management. So, kailangan i-check nyo parati, i-monitor nyo palagi yung mga inventory items nyo para kung kunwari nagpapak kayo in the middle of the night, mga alas 10 na ng gabi or madaling araw, medyo problematic kapag ay kulang ako ng isang delata, kulang ako ng isang sardinas, isang Milo. Medyo hassle yung mga ganun. Kaya mas okay kung nagmamanage na kayo ng inventory. So far kami hindi pa namin na-perfect yung mga ganyan. Sumasablay pa rin minsan. At nangyayari din kasi na nagkakamali kami ng nasi-ship na order. Kahit nagdo-double check na kami, hindi ko alam kung paano, bakit. Kasi kung minsan iba yung nasi-ship namin, kung kunwari kopi ko na single lang pala yung order, nasi-ship namin yung twin pack. Minsan naman, order pala is yung, let's say yung carne norte na 150 grams, tapos na-ship namin yung maliit, 100. Yun, nagkakamali kami. So, nagkakaroon pa ng refund or return process, which is, in our case, tanggap naman namin kapag mga ganun na due to our negligence. So, I advise na ngayon pa lang, maging prepare na kayo sa inventory management. Number 9, meron tayong tinatawag na RTS or return to sender na mga orders. Ito yung mga minsan due to the fault of the rider na rin, kung minsan hindi talaga tumatawa or kung hindi sumasagot si buyer, hindi na maghahanap si rider, parang minsan tinatamad na rin. Or kung minsan naman, meron talagang mga bogus buyers na umu-order, minsan wala naman palang pambayad, mga ganyan, or nagdalawang isip, tapos hindi na kukunin, i-refuse na. May mga ganyan, or meron ding sinasadya na hindi na sila makontak para during the day na i-deliver yung item para hindi sila ma-force na i-receive yung order. Mga ganyan, may mga bogus talaga na buyer. So, may encounter nyo din yan as you go along, kaya be prepared with it. So, meron tayong tinatawag na RTS, yung mga parcels na siniship natin with the partner couriers ni Shopee. Babalik naman yan. Ngayon kasi merong nagkakaroon ng issue kasi si Shopee na-charge na yung mga shipping fee for the RTS. Pero sa ngayon kasi meron namang way para ma-refund sa seller yung amount na dineduct sa income. So ayun, medyo medyo yun, tinatrabaho pa yung mga ganun. Hindi ko alam kung meron naging successful sa pagre-refund ng dineduct na shipping fee. In my case kasi wala pa namang dineduct si Shopee, pero nagkaroon na kami ng isang RTS. Hindi ko alam kung madideduct yun. Sa mga next few days, monitor ko yan. Pero, yun, hintayin ko na lang kung meron. Kasi, kung madideduct yun, syempre, i-refund ko yun sa Shopee. Kasi, yung ginawa ko naman yung responsibility ko as a seller to ship yung order ni buyer. So, ayun. Yun yung number 9 natin, RTS. And lastly, ito naman, very normal to sa kahit anong business. So, in this case, yung number 10 natin is yung fluctuating ang kita or fluctuating yung number of orders na marireceive. And sa amin, luckily, from the time na nag-start kami
na magbenta ng groceries sa Shopee, never kaming na zero. Except nung time na syempre naka-vacation mode, ganyan. Syempre hindi kami nag-ooperate, wala talagang order. Pero yung kapag naka-off yung vacation mode namin, tuloy-tuloy yung operations, hindi pa kami na zero. So far, yung konti naming orders for the past 1 year or 1 year and 3 months. Yan. 1 year and 3 months na pala kaming nagbebenta ng groceries. Ang pinaka-konti namin ay 2 orders sa isang araw. At ang pinakamarami namin ay 220. So, yun ng 220 orders. Imagine kaming dalawa lang ng mister ko yung nag-aayos, nag-arrange, nagpipik, nagpapak, ng mga ganyan, nagpo-fulfill. So, piniprepare namin lahat. Tapos, syempre, yung accounting, yung recording, inaayos namin yan lahat. So, kaming dalawa lang talaga ng mister ko. So, ayun lang. Yung number 10 natin is fluctuating yung kita. So, kung minsan merong super konti, yun nga, sabi ko, nagkaroon kami ng 2 orders. Meron namang araw na posibleng mangyari na wala talagang umorder sa buong araw. Pero sa mga groceries kasi, I believe kasi ano siya, essential siya. So, parang ipaprioritize siyang bilhin ng mga buyers on top of gadgets, mga ganyan. Kung syempre, hirap sa buhay ngayon, siyempre, pipiliin nila yung mga food items. So, ayun, yun yung advantage ng pagbebenta ng groceries sa Shopee. So far, hindi pa kami na zero, sabi ko nga sa inyo. So, sana sa mga magsusubok ng ganitong negosyo ay hindi rin kayong ma-zero. Siyempre, pag-pray natin yung mga ganyan. So, ayun guys, yun yung mga disadvantages pala na naisip ko kung magsa-start kayo na magbenta ng groceries sa Shopee as a business. So, if you have questions lang po, kung tingin nyo meron akong hindi na-mention or merong hindi clear sa inyo, note nyo lang po sa comment section at sasagutin ko naman. Thank you very much guys for watching kung nakarating kayo dito sa end na to. Thank you again and God bless our business, God bless your future business, and God bless po sa ating lahat.